So bring me, teachers, bring me. 20 peso coin, teacher. 20 pesos na coins. Coins po. Wow! Ma'am, anong pangalan ng anong school? Hindi po siguro. Gabos mo ini, ano? Yan, yung ulit tipika pa na o. Pag-distribute mo po duman sa may likod na parte. Para matawad si mga yaon duman. Para po yan sa raffle na, ano? At least, 1 each. Para gabos matawan. Ano po? Pakitawan mo po, pakidistribute pa po yan. Okay, so yaon na po dyan ang mga sponsors na. Yaon din ang Atlantic, may libre na ito na pandesal. Yaon na din po dyan ang Camarines Sur Region 3 POE o Philippine Eagles. Para po sa libreng pagboto, yaon na dyan. Ma-send po ni picture, ma-post ni picture para sa event ni just put po itong hashtag Teachers Day Naga. Happy World Teachers Day Naga. Yan. Yun po yung hashtag, ano? Okay, so yung mga tabiolo, yung ligdi, ihulog na muna para pagbalik na ligdi, marapol kita, ano? Okay? Si mga heads na po, ang DepEd, lumana po kita for the ceremonial start sa tuyang mag-ride. Ingat-ingat lang po, kailangan yung mga tatak. Okay, wait to BMC, iwas kita yung mga liman drive. Manakot po kita sa Mayon Avenue. Mayon Avenue, going to Civic Center, and balik po lagi. Panawagan, ganito po itong bahay. Yan, naiwan. Na-excite magdalagan. Winalat si ba na may 10 ng taong. Video na nga niyo. Sige na. Sige, ayun.
nga may tanga sa may talinga ko. Ay na, nalak na. Nabulaga. Basta na lang. Baka mati mo sa loob ng talim. Mati mo sa loob. I'm so lucky. I'm with Ma'am Superintendent, Ma'am Susan Curiano. And Division Office Personnel. Kaya po yan kan mga aki. Panwalk. Wala ka sa namin. Panwalk. Panwalk na lang.